Hello, MC Condi. Good morning. Good morning, LACR USA. Paano i-open yung cam? Hindi mag-open yung cam. Ano ba yan? May sound ba ako? Paki-type 1, please. May sound ba ako? Paki-type 1, please. Gulo ko. Oh, thank you. Sorry, hindi ko alam open yung cam. Nagluloko kasi yung computer ko. Sorry guys. Sinong pwedeng magturo sa akin paano i-on yung cam? Yun, nag-e-echo nga siya. Paano kaya? Japnoy TV, may jacket ka na? Oh my God, anong gagawin ko dito? Lo, paano buksan yung cam? Okay naman. Ayaw. YouTube Direct to eh. Kaso yung computer ko kayang maga nagluloko. Nag-update siya. Yun na nga, Japnoy TV. Ano ba to? Paano pa gagawin ko? Walang cam. Hindi nyo ako makita. Good morning, Mehans Channel. Welcome to Amelia on TV. Yung cam sa settings. Ayaw po. Ayaw siyang maklik yung cam sa settings. Edit ko. Okay. Ayaw siya oh. Mas pa shout out tamang bakas lang balik ko ito ko tulo. Okay, anto. Okay, Mehans Channel. No worry. Press mo yung cam na pic sa setting mo po. Cam. Ayaw. Ayaw oh. Paano kaya? Oh, salamat MC Conde. Good morning. Magpaparapol pa naman sana ako. Magpapalista na lang ako. Sana ngayon. Kaso walang cam. Oh my goodness. Sana nakaset na yan. Oh. Kasi, ano ba?
Sabi ng YouTube, na-reach ko na daw yung na-reach ko na daw yung basta yung watch out ko, sabi naman doon. Ano ba? Oh, sa MC Conde sa StreamYard naman, na-reach ko na rin yung kwan ko doon, time usage. Okay, Japno TV, don't worry, on the way. Dan reminder, Japnoy TV, okay na? Sino pa? Oh my God. Pagdikita na lang po kayo dyan kung sino ang kwan. Talagang hindi ko ma-open yung cam. Sorry po. Hindi nyo makita yung beauty ko. Nag-makeup pa naman ako. Ganda pa naman ng lipstick ko. Yes, I'm using desktop. Kaya nga nagluluko yung kaninang umaga. Nagluluko yung computer ko. So, under ko na siya ngayon. Under updating. Nagpe-pending siya. Ulitin ko. So, aalis na ako dito sa Premiere na to. Mag-go live direct ako ngayon oras. Japnoy TV. Ay, diba? Yes, StreamYard. Maganda yung StreamYard ni MC Conde kaso naubos na yung usage time ko. Sige po, magdikitan na lang kayo dyan. Pasensya na po, wala yung cam ko. Paano ba gagawin ko? Alis ako dito, then pupunta ulit ako sa Go Live. Ganun ba yon? To set up a new? Oo, tama. Okay, sige. I'll try. Wait lang po. Mag-out ako. Mag-e-end po ba ako? Japnoy TV, mag-e-end stream ako. Yes, I tried new Gmail. Ayaw din. Ano ba? Magla-log out ako dito sa Gmail account. MC Conde. Hala, turuan nyo naman po ako. Hala. Kayo po ba? Paano? Mawawala kayo pag mag-out ako. Pasok ulit with new Gmail. Yes. Magla-log out ako dito sa Gmail na account ko. MC Conde. Hindi sa Gmail po. Mag-out ako sa Gmail. Sa login account ng StreamYard. Paano? Magsiset up na naman ako. Sayang yung oras natin. Pasensya na. Anyway, lahat naman po ng dumalaw, automatic na na po. Kasama na kayo sa raffle. Sasali ko na po kayo sa raffle. Kaso hindi nyo nga lang kasi makita ngayon kung yung idadrop ko sa box yung mga names nyo. Anyway, lahat po kayo naka-join na sa raffle. Sa February 14 po natin i-raffle. Okay lang po sa inyo. Yes, MC Conde, tama. Kasi mawawala kayo pag mag-end stream ako.
ano 'to, second time na 'to na third time na yata 'tong nangyari sa akin dito sa direct na YT. Pero sa StreamYard wala akong problema kaso naubos na nga yoong, kuwan ko, yoong usage time, 20 hours time. Thank you MC Conde, pasensya na. Naglilista na po ako ng mga names nyo, lahat po ng dumalaw, kasama na po kayo sa entry. Thank you, Japnoy TV. Welcome. Magpa-music na lang kaya ako. Japnoy TV, si MC Conde on the way na daw po. Pakisalubong na lang. Yes lang basta. Yes, opo. Okay, thank you MC Conde. FB account ko. FB account. Anyway, kahit naman po hindi kayo maka-attend sa February 14 sa pag-game ko sa raffle entry, kahit di po kayo makarating, i-announce ko na lang po. Thank you, Japnoy TV. Thank you, MC Conde. Wala na si Kwan. Thank you, Mehan's Channel. Sino pa? Thank you, LACRUSA. Thank you, Lynn TV de la Cruz. Welcome. Ayan, sige, magkuan na lang kayo, magdikitan na lang kayo dyan. Nagulo ka talaga tong computer ko.
Umiikot siya. Hindi kaya dahil sa akuan ko, sa internet connection? Japnoy TV. Naka-on naman yung camera pero wala dito sa stream. Yes, oo, ASLMC Conde. Ito nga, nag-ikot-ikot, pa-stop-stop. Naririnig ba yung music? Non-copyright naman yan. Para may sound naman tayo, nakakaya sa inyo, nawala yung cam. O yan, pahinto-hinto. Maigi. Tsaka dito sa Direct YT, paano mag-share ng screen? Wala man siyang tools. Oh, okay, thank you MC Conde. Hindi ka guys sa StreamYard, i-click mo lang yung share screen, di ba? Wala, oh. Kakaasar talaga. Hello, Micaela Sweet Life. Good morning. Pakikalimbang na yung mga timbaklas. Yes, thank you, Micaela Sweet Life. Okay lang. Nakalista ka na. No, nag-stop. MC Condi, sabi naman dito, this tab is using your camera or microphone. Share lang. O mabibigyan. Share lang yung link. Ano kalagay naman dito? This tab is using your camera or microphone. Pero wala naman siyang yung pag kinlik ko yung cam, wala, ayaw. Pero okay naman yung cam ko.
Okay naman yung cam ko. Pag inon ko, yung cam ko, pag wala akong sa YT, okay naman siya. Hello? AMD. Nagkukan siya, nagpe-pending siya, updating. Baka ito ang may problema, yung computer ko. Kasi wala yung yung cam. Yes. Mga guys, pakikon na lang. Bahala na kayo magbisikan dyan. Baba niyo yung mga bahay nyo. Samantalahin natin yung oras natin para makakuhan tayo. Anyway, naglilista na ako ng mga names nyo. Naka-cross yung kami. Cross. Yung video. Ayaw siyang maklik, oh. Yun na nga, Micaela Sweet Life. Unexpected. Pero kaninang maga ko pa, kaninang pag-on ko ng desktop, computer, nagluluko na siya. Bakit sabi ko, anong problema? Kung kailan may LS ka ko. Ayun. Hanap ako ng solusyon. Tapos nung pumunta na ako sa live stream earlier, nagkuhan na siya na ayaw pa rin yung cam. Ayaw. Baka hindi supported ng cam ko yung computer, ganun ba yon? MC Conde, di kita ba kayo ni Micaela Sweet Life? From Team Baklas kami, under Baklang Gala Vlog. Micaela Sweet Life, down mo yung bahay mo, baba mo. MC Conde, gusto ko rin sanang mag-concert gaya ni Kidney. Ayan. Ang ganda-ganda pa naman ng V8 ko. Hello, LICR USA. May jacket ka na po. Welcome. Pasensya na po. Wala kayong makita. Hindi ko po kasi... Ano ba yan?
Oo nga, si Conde. Naiingit kasi ako kay Kidney. Gusto ko din kumanta ka. So, ayan. Set up na lahat. Pati mic, pati B8. Makaiyak naman. LACR USA. May jacket na po kayo. Gusto niyo po ba yung music? Okay, MC Conde, I will. Yan mo. Kasi pag after naman ng LS ni Bato, alas 12 na, tanghalian na. Minsan nga, hindi pa nga ako nakakapagluto eh. Tanghali na, walang pagkain. LICR USA, pakibaba po ng bahay. MC Conde, alam mo, miss ko ng Hong Kong. Grabe. MC Conde, saan ka sa Hong Kong? Yes, pinapanood ko na yung video mo, MC Conde. Ay, latest. Saan itong time niyo, MC Conde, saan itong time niyo, Sean? Ay, hindi, yung pasyon. Time niyo, Sean. Apply siya. Apply ha? My God. Ikaw yung nag-hanging clip? Yung umaakyat kayo sa taas? Ito, apply. Yes, almost lahat ng Hong Kong member nasa Hong Kong. Lahat yan pinapanood ko kasi namimiss ko na talaga ang Hong Kong. Meron ba niyan sa Hong Kong? Yung, ano ba ito? Tawag doon, yung high cliff. High cliff ba yung akyat kayo sa bundok? Day off mo ngayon, MC Conde, Sunday? Yes, 12 years ako dyan sa Hong Kong. 12 years. Buti ka pa, nandyan ka sa Hong Kong. Namimiss ko na Hong Kong. Meron pala niyan sa Hong Kong.
Alam ko maliit na place lang yung Hong Kong eh. Pero hindi ko pa narating yan, napuntahan mo na yan. Pwede ko ba ditong ibaba yung bahay ng mga friends ko din na Hong Kong, nandiyan sa Hong Kong? Baka gusto mong dikitan sila, MC Conde. Pwede ba ako magbaba ng bahay dito? Yung ako na link? Sige, okay. Wait ha. Bagal pa ng ikot ang aking internet. Ano ba yan? Napakabagal ng convert. Kaya bongga, nasa beach. MC Conde, yung si So High Deliver, monetized channel na din siya. Ikitan mo yan. Meron pa akong bibigay sa iyo, dikitan mo na lang sila. Well, pagtapos na tulungan mo na lang si tatay mo doon, pero mo na Yaw-yaw man lang. MC Conte, ito pa, dikitan mo. Ito yung mentor ko.
MC Conde, si Harry Clint, natikitan mo na? Harry Clint artwork. Remember yung Bali yung 8. Yan ko lang mo. Pwede ka ako mag-describe? Bago tayo muna ba? Pinag-sususin. Ilan mo ako ng kwan? Naksang ko dun sa kulay. Bangon. Bangon o kwan. Ano lang o. Ilan mo ako ng ibang gato ko na nagagal ko. Pwede tayo na. Sige, MC Conde, dikitan mo yan kasi nagpapakon yan. Ang galing niyang magbigay ng kwan. Saging. MC Conde, si Harry Clint artwork.
Meron pa ako ibibigay sa'yo isa. GoDaddy websites plus marketing. Start for free today at GoDaddy.com. Hasta las bizarras iPhone. Parang naningin ko ng katawan. Sarap mong titigan dito sa bakit isisipin isa sa tikitan? Parang naningin ko ng katawan. Sarap mong titigan dito sa Hello, Saving Sid Matthews. Good morning. Thank you sa patamsa. Tensya na, walang camera. Nagka-problema na naman. MC Conde, yun o, si Boholanas Ride in Hong Kong. Nandiyan siya sa Hong Kong.
Matthews, dikitan mo yung mga link na yan, no? Pero yung kay Baklang Gala. Thank you, Lynn TV de la Cruz. Dikitan mo na yung mga nakalink dyan, no? Baka di mo pa nadikitan. Alista ka na, Lynn TV de la Cruz. Rapol. Baba ka ng bahay mo, Lynn TV de la Cruz. Yes, nakalista ka na. Lynn TV de la Cruz, si MC Conde sa Hong Kong. Sa Hong Kong siya.
TV. Ano to? Thank you, MC Conde. Mga nagpapaangat yan si Hurricane at saka si Baklang Gala Vlog. Diyan ako nakakuha ng maraming bananas. Mahilig ka palang magluto, Lynn TV de la Cruz. Wow, sarap naman ito. How to cook squid with veggies in oyster sauce. Yummy, yummy. Nagutom tuloy ako. Sarap. Okay. Thank you, MC Conde. Sige lang. Hintayin mo muna silang bumalik sa'yo bago mo panoorin yung video nila. Enjoy mo yung day off mo, MC Conde. Malamig ba dyan? Ay, naku, ang bagal ng computer, ng internet. Ayan. Maliit lang, pasaw ko lang sa gulay. Ay, hindi na pala. Magkuha pala tayo ng manok, paparte. Nasa Japan pa pala, Lynn TV, de la Cruz. Malamig pa rin yan, 16 degree. Lynn TV de la Cruz. Ang Japan ba to? Lynn TV de la Cruz, paano mag-apply ng permanent visa dyan sa Japan?
FB nila po si Harry, join ka sa mga live stream niya. Ang dami niyang pandot, ang dami niyang tao doon. Mga nasa 30 ang saging na ibibigay niya agad, isang bagsakan. Pero monetize ka na, di ba? Si Boholana Ryan in Hong Kong, taga Hong Kong din. Idol. Sandy Junior. Sandy Junior. Oh, dami mo namang palang video, Manglin TV. Baka marinig yung music. Hasta la vista es Idol. Murder sama Six DJs.
Thank you, Micaela Sweet Life. Queen TV, ang ganda ng kwan mo, yung video mo, yung sa strawberries. Andiyan din yung hipag ko noon sa Japan. Nasa Japan ka ba ngayon? Queen TV, De La Cruz. Dikitan nyo din to, si Kidney Disease Warrior. Nagda-dialysis patient siya. Queen TV De La Cruz, are you there? Micaela Sweet Life, si MC Conde sa Hong Kong siya. Balikan ka niyan, Micaela Sweet Life, si Conde.
Micaela Sweet Life, di ba sabi mo yung mga anak mo, fan sila doon sa, tuwang-tuwa sila doon sa mga chicken? Micaela Sweet Life, kumusta dyan sa England? Lockdown pa rin ba? Ikot ang net ko. Yes, Micaela Sweet Life, may Japan tayo, may Japan, Hong Kong. Sinsya na, hindi naka-on yung cam kasi nagka-problema. Wala naman kasing cam tools o doon sa pag-edit ko kanina, kaya nagka-problema, walang cam. Thank you for coming, Micaela Sweet Life. Celine TV de la Cruz from Japan. Nakaibos ka, Manang? Ha? Cute naman ng mga baby mo, Micaela. Nag-i-enjoy sila sa snow.
niya, pag-ibig mo kapala, sure na finish ka, I love you and she makes me smile, she makes me smile. Makes me kiss, makes me blush, it gives me love. And I can see her ringing, don't make you when I said it. Having birthday, just to throw my body in that way. I love you and she makes me smile, she makes me smile. Makes me kiss, makes me blush, it gives me love. And I can see her ringing, don't make you when I said it. Having birthday, just to throw my body in that way. Wake up at 8 o'clock and keep it playing. Ha? Hindi man lang ako.
Pero nag-aalala, hindi ako titigil. Kung di ka pa, hindi naman ako mainipin. Di ka kita pipilitin, sulit-sulit ko lang kang gagawin. Araw-araw kitang napatayin. Araw-araw kita lang, dati ayaw ko noong lahat. Pero ngayon ganun sa'yo, hindi na ako tamad. Kahit na mangyayot at mapinatapat. Nabagit kasi yung kakalitikis mo sa bahat. Ang kulit-kulit ko pero mabait naman
Sige, pa-off na rin ako. Salamat sa pagdalaw. Happy day off. Next on DJ Mark. Wow, may DJ Bobo pala yan. Pa-share ito nga. Powered by DJ Bobo exclusive. Power. It's